Kabayan, na-transfer na natin yung controller dito sa ilalim. Lagay ko dito sa ilalim yung controller ko para makapagdagdag tayo ng kapasitor saka battery. Gagawin nating 72 volts kasi ito 5 battery lang yan, so 60 volts lang yan. Hello, what's up mga ka-e-bikers? Welcome sa ating panibagong video vlogs. For today's video, magkukumpuni tayo ng ating e-bike. Bala ko kasi yung controller ko dito sa ilalim. So, i-check ko na rin yung lahat. So, samahan nyo akong magkumpuni ng ating mga e-bike. So, let's do this. So, unahin muna natin baklasin itong fuse. Mga ka-bikers, yung pinaka-importante bago tayo magkumpuni ng ating e-bike, tanggalin muna natin yung fuse. Tapos pagkatapos natin tanggalin, i-on natin yung susi para ma-drain yung voltage doon sa loob ng ating controller para hindi pa rin siya mag-spark. Yun lang, yun for safety yun mga ka-bikers. Baklasin natin to. Baklasin muna natin lahat bago tayo kasi ililipat natin tong controller sa ilalim para malalamigan yung hindi umiinit yung controller natin. Mainit kasi pag dun sa loob, pag dito lang sa loob. So ito yung controller, yung kapasitor natin. Yan, baklas na lahat. Ngayon susukat ko naman siya kung kasya siya dito. Susukat natin to kung kasya. Ako hindi pala kasya, kabayan. Tatanggalin ko naman tong try natin tanggalin tong tapaludo. Kabayan, tinanggal ko tong ito. Tapos ito na lang ilalagay ko dito para may lalagay natin yung ating controller. Hindi naman siguro mananakaw yung ating controller dito, wala namang taong magnanakaw dito. Para maluwag yung compartment natin, pwede tayo magdagdag ng battery. So baka susunod gagawin ko tong 72 volts. So kaya nilalagay ko yung battery sa ilalim para makapaglagay tayo ng battery dito sa loob. Kaya ganito, magiging ganito to. Dito ko na lang ilalagay itong controller. Ayan yan. Hindi naman to siya mababasa kasi may rubber. So hindi to siya mag short circuit. Kasi may tapaludo din naman, kaya imposible siyang magka short circuit. So sikipan ko lang yung mga ibang screw, baka kasi may maluwag, baka mapasukan ng tubig. Okay, so gagawin natin, magbutas tayo dito para may screwhan natin. So susukat natin to. So
magiging ganito. Yan si dyan. Tapos dito naman ito isa. Butasan natin. Butasan na agad. Yan, lalakayan natin yung butas. Yan, mabutas na yung isa. Isa naman. So nabutasan na natin. Try nating i-screw. Screw natin to. Yun. Pwede. So ayos, kabayan. Nalalagay natin yung signal light natin saka stop. So ito, may kakabit na natin to. Yan. Maluwag na siya. Ilalim na yung ating mga wire. So ngayon naman, kailangan natin to i-secure, hindi mahulog. Kailangan natin siya ng tie wrap. Tie wrap. Yan. Ganyan. Tie wrap din natin tong dito. Yun. Oh, sobrang tibay na eh. Hindi na makakawala yan. Oh, hindi ay sobrang luwag, kabayan. So, yung hindi natin ginagamit. So, ito yung mga wire na hindi natin ginagamit. I-tip natin para hindi makalat. Balutin natin to para hindi siya makasukan ng tubig bago natin siya i-tape. Hirap natin yan mamaya. Kasi magulo siya tingnan. Panggulo siya tingnan, panggulo. So hirap natin. Hindi na magulo. Ito naman yung sa supply. Balutin natin to para hindi siya kalat-kalat.
sa speed meter to eh. Binabalot ko siya kabayan kasi para hindi siya magulo. Pag naka ano kasi yung mga wire hindi naka harness, gulo-gulo siya, salawit-salawit. Yan, o di malinis, makinis, malinis. Saka natin siya ikabit. So kakabit na natin kabayan. Unahin ko muna itong isang supply, sa supply. Tapos yung positive natin. Tapos positive. Huli na natin yung negative. Yan. Tapos ang huli ay negative. Negative natin ay papuntang breaker din yon. So sana yung wire na papuntang, yeah. Ilalim natin. Yan, nakabit na natin yung supply. Tapos ito yung sa hall sensor. Hall sensor connect natin. Tapos ito yung sa throttle. Tapos ito yung sa coil. So kiskisin muna natin kasi nag-corrosion na siya. So pagkatapos ng kiskis yun, kakabit na natin dilaw sa dilaw. I-color code nyo lang kabayan, isa-isahin nyo lang naman. Blue, green, yellow. Ito yung supply papunta dun sa hub. So takpan na natin para hindi mag short circuit, mamaya mapadikit. Secure natin. Nakabit na yan. Speed meter natin. Ito sa ilaw. Itong ilaw na to. Tapos positive pala to, nakalimutan tayo yung sa kapasitor natin. Ayan.
kabayan, tapos na. Kabit na ating kapasitor, ating breaker. So isaayos na lang natin itong mga wire. So kakabit natin yung ating fuse, titesting natin. Natapos na natin kabayan, transfer na natin yung controller dito sa ilalim. Nilagay ko dito sa ilalim yung controller ko para makapagdagdag tayo ng kapasitor at battery. Gagawin nating 72 volts kasi ito 5 battery lang yan, so 60 volts lang yan. So gagawin natin ng 72 volts para mas malakas yung ating e-bike. So sa susunod na video natin magdadagdag tayo ng battery at kapasitor. So hanggang dito na lang kabayan. Maraming salamat sa ating pagsusubaybay sa ating video. Maraming salamat. Bye bye.